Hoy ta, pagka-uwi namin after church, kaagad kaming nagluto ni ate. Dumaan muna ako ng palengke at bumili ako ng pansahog para sa alimango. Ang lulutuin ko ay sinabawang alimango. Kahit mainit ang panahon, masarap humigop ng sabaw. At si ate naman ay nagluto ng adobong pusit. Iginisa ko lang sa bawang sibuyas at luya ang mga alimango at tinubigan na at pinakulo. Habang si ate naman ay naggigisa na din. Kingkalagad ng magluto kaya pagbigyan tane. Pero kailangan keng bantin, pota na nung gawan. Napakadali lang ng niluluto kong ito kaya alam kong kayang-kaya nyo. Isinahog ko na din ang nilagang itlog na baon-baon ko. Sayang naman. Ipinalagay ko na din kay ate lahat ng mga seasoning na ginagamit ko. Nuko, lupaya pa mong mimimay tsura. Ay nakpata buring panwalan. Nuko, may buko sabihan eh mga bibili. Ditak-ditak mo sister. Ot manggigilya ka rin ng seasoning habang pamulos na. Eh namo balo balang kagulot na tatakman ko yung kayang timpla. Sabi ko sa kanya dagdagan niya ng toyo at medyo matabang. Ginamit pala namin na pampaasim ay kalamansi dahil ito ay manamis-namis pag naluto. Huwag nga pala kayong magtaka kung nasa kitchen number 2 na naman tayo dahil madalas kami dito. Nang malapit ng maluto, oras na ng tikiman. Anyang amanan manana naman niya maning luto na nuko mailinis. Kasaya na, sa wakas success ang luto niya. Kung nagustuhan nyo ang kwentuhan at ulam for today, paki-like, follow and share niyo po ako. Dakal salamat!